Gusto lang sa mga tanay. Ari, sige mga kaya rin. Ay, one year barkada ng karak na anong bagat ko. Kaya rin karat. Pala. Wah, dopay karat kasi oh. Ay, shout out sa iyo karang. Malastor. Traon. Eh, punitiyang store po. Punitiyang kayo ko yan eh. Partidan to kanina ko sa kili mo. Pasigtok ako nung. Tala ba ka? Sitila, URCC. Pull out, URCC. Ito mga Dito ako Bisaya eh. Damulag versus Karag. Umarins. Laban ba kayo? Hindi ka, baby, dito ka. Kaya na ito, medium to eh. A-League Spy. Kita, tinatawag ko po siya ka. Halika, halika. Yan ang mabit takot-takot. Alig may karan. Hey, what's up? Ay, duman. What's up? Rodman. Hey, shout out sa'yo, Rodman. Shout out sa'yo, Rodman. Sakuran. Sakugagi. Sakuragi. Final start. Sakugagi. Shout out sa'yo, Sakugagi. Shout out sa'yo, Sakuragi. Ang magdirigma. Manood ka, Sakuragi. Idadakdak dito tao yung bola sa ring. Yan, kahit kumukulog, tuloy pa rin, oh. Ito yung pinili mong principal doon. May paano na? Harap na. May extend na principal doon mo. Harap na. Pilipay ka talaga. May principal doon pa lang pala. Utang mo yan. Oo, siyempre, Shout out. Mark Velasquez. yun, dun sa principal dog na ano ko, pinapabit ko. Magiging namin. Member namin. New member. Sakor lagi! Kan, mulat kumaraw, bumabagyo, tuloy-tuloy tayo. Discarding ng dirigma. Mamataktakot din si kayo, madam. Alright, kaninlog. Dito mo sa atin lang. Shout out Sakuragi. Nandito si Rukao, yung kalamo mo. Michael, kailangan mo. Kasama ko si Kagami. Kagami ah. Tuloy na to, gold medalist naman yan. Oh, hanggang version. Anak kasam. Miyagi ka pa. Yan. Tama ko si ano. Yan. Umulan, bumagyo, bumagdaan. Batak-takot, makarol-karol, makikiplat. Gwapo may fight doon. Karol. Gwapo may fight doon. Tennis. Mike, pero